So hello guys, ako nga pala si Jerome. Ang ganda ko pang 3 meters. Pwede mo tignan, pero wag mo nang titigan. For today's vlog nga, alam ko sigurado ako na miss nyo siya kasi natagal natin siyang hindi nakasama sa vlog ko. So for today's vlog, pupunta tayo po. Saan ba tayo pupunta? Pupunta tayo sa Gamot Ay Laging Bago kasama ang makulit na si Neneng B. Hello! So, ay, ano masasabi mo, Neneng B? Na-miss niyo po siya, di ba po? Hello guys, naglalakad na po kami dito sa HB de la Costa. Mag-iingat po kami kasi baka ma-fall kami dito. Tsaka mabunggo kami ng sasakyan. Neneng B, ano masasabi mo? Ganda ko, yun. Ay, ang ganda niya. Tignan niya, bagong ano siya. Bagong kulay ng buhok. Mahal yan. Hindi ma-afford na. Ay, dito ko tala. What? Ay, dito ko tala. Kasi kontento na ako, char. Kontento siya pag bumuka. What? So, yun guys. Oh. Ang ganda ng view. Yan, papunta na po kaming Mercury Drug. Bibili po siya ng... Anong bibili mo? Gluta-C para sa makinis na skin. We're going to, video parcel. Pero bago kami pumunta, mag-withdraw muna daw siya kasi marami siyang pera. Sana all. Marami kang pera. Ito yung may pera, mami. Wala, nasa ano na. Kailangan. Yan. Freshness, hinihintay ko po si Neneng B dahil naglalabas siya ng pera. Alam ko, marami siyang pera, di ba? Sana all. Ano, ilalabas mo na lahat? Wala daw siya ilalabas. At abangan nyo ang next na vlog ko kasi mas makikilala natin si Neneng B. Ang tagal. Ay. Dami lang hindi mo. So, papunta na po kami Mercury Drug. Ano? Ano ba ko ng 100? Napakaswerte na. Oo, pangmerenda natin yan. Oo, sa kasamang palad ba yun? Kasi nakabulad siya ng 100. Napakaswerte ng 100. Napakaswerte ko naman po. Pangmerenda na natin yan, ha? Wow! Sige na! Oh! Medyo kuripot ngayon si Neneng B. Pero talaga mapabigyan yan. Lagi niya ako nililibre. Oh. Yan po si Neneng B. Wait lang po. Ay! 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 Yun! Medyo mabilis po maglakad si Neneng B. Kasi nga po baka... Kasi mabigat yung perang minidraw niya. Charon. Baka ma-snatch. 15 minutes later. So guys, andito na tayo sa Mercury Drug. Nilibre niya ako. Ano nga kayo? Gusto ko ng ano. Gusto ko yung crush natin dito. Char! Galing ha? Pampaganda ni Neneng B ito. Gluta-C. Nakita niyo naman sa skincare. Ay, papa nila. Parang yung sila. 5 minutes later. So hello, ka-freshness! Pabalik na po kami dahil nabili na po namin ang lahat ng tindahan ng Mercury Drug. Ay, wala po. Dahil maraming pera si Neneng B. Wala po kong pinili. Ano, nag-flip lang po siya. Sa mga joke lang. Joke lang.
Joke lang. Baka hindi. Wala. Yan. Diba? Opo. Kasi, ano sa sinasabi mo? Na-monetize siya mga Ah! Sa na po siya. Siguro mga month of mga... June. Or mga 2023. So, abangan nyo ang mga exciting na vlog ko. Oo. Yung ibang walang kwenta yan. Katulad nito, walang kwenta to. Basta may, ang charon. Meron naman. Meron naman, andyan naman si Neneng B na bulaklakin, no? Oo, di ba? Ang ganda. Ganda, diba? Ang ganda. Buti na lang. Kasama mo. Buti na lang kasi, Diyos ko, natatakpan nga tayo ng face mask eh. So, pauwi na po kami. Ay, babalik na po kami ng office. With Neneng B. Yun! Pang model si Neneng B. Yun! Ang ganda! Yun! Ano, ganda diba? Oh, ang ganda, di ba? Saan ka pa? Hindi mo kaya yan. Kaya ko yan. Tignan mo, ikaw magawa. Kaya mo? Ayan, nakagaya na po siya. Oh, tabingi pa. Ayusin mo. Yun. Ginagawa mo. Parang may unggoy na nakasabit. Lakad ka. Tignan mo, model. Oh. Ay. Oh, hindi niya kaya. Ginagawa mo. Siya lang po yung nakakagawa ng ganyang kabaliwan. Oh. Oh. Diba? Ganyan po yung pag mga taong walang jowa. Kung ano na lang ginagawa. Oo nga, sagot ng friend zone. Kulang pa ata yung pagpaderma mo, Mang. Ilang session ba? 1 year. O baka inabutan pa ng 2 years. Talaga ba? Oo. Yun. Sa lahat ng tao dyan, ingat po tayo. Dito po nagtatapos ang aking vlog. At kung nagustuhan mo ang aking vlog at kung bago ka lang, huwag mo kalimutan mag-like, mag-comment at subscribe. I-click na rin ang notification bell para updated ka sa lahat ng hobby needs. Bye guys! See you next vlog!